palabas ng libis. At ito'y magdedire-diretso na hanggang sabi po sumasapunto natin. Teka, nawawala yung signal mo. Nawawala yung signal mo. Nasa tunnel na si Manny. Nasa tunnel ka na. Nasa tunnel ka na. Sobrang ingay nung pag-eto, pag-alinaw-ngaw, nung tulog ng mga makina at butina ng sasakyan dito sa bahagi ng tunnel. So mga nag-aabot po kami ng tunnel at ang desisyon namin ay yung hirap silang bumirada doon sa U-turn na yan dahil hindi talaga pangkaraniwang U-turn slot yan eh. Nawala si Manny. Si Alan Gatos. Alan. Halika natin. Alan. Kalalangpas lang namin dito sa likod ng Quirino Memorial Hospital o yung Labor Hospital. Likod lamang ito ng Rizal Street na ngayon ay patuloy na binabagtas namin. Hanggang mabubagal yung andar ng mga sasakyan sa mga oras na ito, nasa Rizal pa rin kami, kanto nitong Sunriser na unahang bahagi nitong mga sasakyan na sa bandang liburang bahagi nitong mga sasakyan. Talagang makikita natin na yung mga tao kanina na nadadaanan natin dito sa bahagi nitong Rizal Street ay talagang patuloy na nag-aantabay at tinitingnan itong napakahaba. Meron bang paliwanag kung bakit parang pumasok sa side street? Tapos doon din ang pasakay. Yung din yung tinatanong natin kanina, kung paano nangyari na dito dumaan. Samantalang nakikita nga natin, halos wala nang dumadaan sa southbound ditong katipunan pati yung flyover. Hindi natin alam kung anong particular yung dahilan dahil ang doon sa schedule sa inalatag na ruta na binigay pa simula pa kagabi, paglabas ng C5 Katipunan dire-diretso hanggang makarating ng South Luzon Expressway, walang particular na detalye na dadaanan ng mga kalsada. Kaya talagang tayo ay nagtataka at naninibago din dito sa mga nakikita nating dinadaanan sa mga oras na to. At makikita natin dito sa kanto nitong Raha Matanda, kanto ng GP Rizal, ito napakarami mga tao ang maaari siguro parang gusto ipasyal muna doon sa mga tao, ipakita yung sa pagkakataon. Kasi marami rin nag-antabay doon sa dinaanan nila na kalsada. Tama. At sa mga oras na ito, sa Raha Matanda, palabas na rin kami nitong Katipunan, nagka-counterflow kami. Pa-counterflow ang daan namin ngayon para pumasok dito sa may bahagi nitong patanel na okay. Sige. Babalikan ka namin, Alan, si Manny, natin, nasa may Eastwood na ba kayo, Libis, Manny? Yung pinakaunahan, itong mga agad mula sa Highway Patrol Group ay nasa tapat na ng Eastwood Police Station ng Quezon City Police District. Ang paliwanag lamang at base ito sa pakikipag-usap natin kanina, yung konsiderasyon ng mga pulis na nakausap natin at ng mga tauhan ng MMDA na kanila ay yung magpakot at yung nasa kanila konsiderasyon nila paano yung gagawin, ay doon nga sa tapat nitong Labor Hospital, may 2 linya kasi na sumasailalim sa road reblocking. So yun ang nakikita natin dahilan. Hindi dahil sa may tao sa JP Rizal. Dahil sa katunayan, walang tao. Teka siguro, nakaabang na kanina pa dyan si Mark Bacalala. Anong nakikita mo, Mark? Nasaan ka ngayon sa Eastwood area? Nandito tayo ngayon sa paglagpas lamang ng Eastwood Police Station. Labas ito ng Green Meadows. Kung saan nakikita ko ngayon, nakahabaan na ito ng C5. Wala pa ako nakikita. Pero may mga tao dyan, ano ba yan? Nag-aabang na sasakyan o nag-aabang ng convoy? Ito yung mga taga-suporta ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Kanina pa lang mga alas 10 ng umaga. Nandiyan na sila. Nandito na. At yung mga sasakyan din nila, merong mga nakakabit dyan, ang mga dilaw na ribbon. May dala silang mga banner at yung kanilang mga damit ay kulay dilaw. At meron ding mga... Meron din mga tao sa footbridge, kung di ako nagkakamali sa likod mo, Mark, ha? Eto. Ayan, may mga tao sa footbridge. Kanina pa rin sila nandyan. Inaabangan na nila dito yung pagdaan ng convoy na may dala ng abo ni dating Pangulong Noynoy Aquino. At sa baba niyan, ito yung mga tauhan ng Quezon City Police District na nag-aayos ng daloy ng trapiko. Kasi kanina pa nila inaasahan yung pagdating dito. Mukhang nagkaroon natin ng delay kasi narinig ko kanina yung mga pulis na rumaradyo. Teka sandali. Ako nagkaroon ng delay. Puntaan mo na natin si Manny. Diyan ka lang, ha? Hindi mo pa nakikita. Wala ka pa nakapapanaw? Ay, natatanaw mo na? Ayan. Go ahead. Ipapakita lang natin sa ating camera
Ayan, may mga hagad na ngayon na papunta rito sa aking kinalalagyan sa C5 ito. No, sa C5 ng Eastwood. D5. Ayan, may dalawa, apat ito na mga motorsiklo. At meron ding sunod-sunod na ito. Marami itong mga sasakyan ito. At inasahan. Ayan yata si Manny. Nakita ko dumaan na sa harapan mo. Nakita ko na. Oo, si Manny yan. Sa harapan si Kuya Manny. Pero dito, bawat kanto kasi nitong C5, meron mga nakapwesto na mga pulis na at may mga force multiplier na rin. Maliban dun sa pagbabantay ng seguridad, ang kanilang tinututukan, yung pagpapatupad ng minimum health protocol nang sa gayon ay matiyak na walang hawahan ng COVID-19 lalo pa. No, na, Sige, Mark, pero hindi mo pa natatanaw yung coaster ng dating lang, hindi pa? Hindi pa. medyo may kalayuan pa. Malay pa, sige. Babalikan ka namin na Mark ha. Sandali lamang. Punta muna kami kay Von Aquino ha. Mark, steady ka lang dyan. Von, ano nang nangyayari sa kinalalagay mo ngayon? Yes, Lala, nandito tayo ngayon na malapit sa likod ng coaster, no? At huminto kanina ng bahagya doon sa may stoplight, ano? Pero ngayon ay dire-diretso na itong coaster at itong convoy na lula ng mga labi o yung crew ng dating Pangulo. At sa ngayon nga, Lala, nakikita natin na yung mga tao lumalabas talaga ng mga building. May mga empleyado na siguro minto muna sa trabaho, no? Sumabas